Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, yan, i-share ko sa inyo kung paano mag-add payment method sa Google AdSense. Yan, so bago ang lahat, ano nga po ba ang add payment method? Or bakit natin kailangan maglagay ng other payment method? Kailangan nating mag-add payment method para po sa time na namit na natin yung payment threshold, which is yung $100 is makukuha dito natin siya. Now, paano po natin siya makukuha? Okay? Saan ba siya makukuha? Yung pinaka earn natin or sasahodin natin from Google AdSense. Yun. So, ganun po. Kung gusto nating direct na siya sa bank natin, yun. Ito po yung ways. Okay? Or paraan para whenever na sasahod tayo from YouTube, doon na po siya magdadirect sa ating bank. Okay? So, kahit anong bank po, so, kung ano yung bank mo, pwede niyo po yun gamitin. Okay? So, continue watching until to the last part para malaman kung paano. And kung bago ka sa YouTube channel ko, don't forget to click subscribe para updated ka sa mga tutorial videos na ina-upload ko. Yan, first thing to do is punta tayo kay Google AdSense. Then, i-click lang natin yung payments. And then, under payments, merong payments information and then verification check. Then, tayo sa payments information. Then, we're just going to click add payment method. And then, after nan, ang mag-a-appear or ang makikita natin is add the payment method. Merong add new wire transfer details or add new check details. So, in here, piliin natin yung add new wire transfer details. Ayan. So, first, yan, may nakalagay dyan beneficiary ID. Optional lang po. So, it's up to you kung lalagyan mo or hindi. Then, proceed ka na sa name on bank account. Yan. So, dito, ilalagay mo lang yung name, ng iyong bank account. So, next, your bank name naman po. So, sa akin, PNB Bank. So, that's why, yan, sinerch ko na rin siya on Google para concrete talaga, or tama yung malagay kong bank name. And, after nan, ikakopy ko lang yan, and then, pupunta ko dito ulit, sa pinapilapan ko, ikakopy-paste ko lang yun. Then, after nan, dito naman tayo kay Swift BIC. Ayan, about naman sa Swift BIC, and we're just going to look for or search for PNB Swift Code Manila. Ayan, so since nasa Manila ako. Pero it depends, kung saang area tayo nakatira. And then, lalabas na yung Swift Code, ng PNB. And then, we're just going to copy-paste it dun sa pinipilapan natin sa Google AdSense. And then, next thing to do is dito naman sa account number. Ayan. So, sa account number, dikit-dikit lang po natin ilalagay yung 12 digits. Dapat po, no spacing. So, sa akin, noong una kong paglagay or pag-input ng account number, ayun, may spacing kasi yung ginawa ko. So, ayun pala, para okay siya. So, wala na pong spacing. Then, after nan, dito tayo sa retype account number. Uulitin lang po natin yung pag-input or paglalagay ng ating account number. Then, next, check lang natin yung set as primary payment method. And last, i-click natin yung save. Then, after nan, ito na yung lalabas sa payment methods. Kalagay dyan, wire transfer to bank account. Yan, which is yung bank account ko sa PNB. And kapag na-meet mo na yung $100 payment threshold from Google AdSense, that means, magdadirect na po yun, sa bank na nilink mo or ginamit mo, para sa payment method. All you need to do is to withdraw po. And then, makukuha mo na si salary from YouTube channel. That will be all. I hope you enjoy watching and see you on the next vlog. Bye!